So what's up mga katrip, dumating na yung in-order ko galing Shopee. Open na natin. So ayan, so habang ino-open ko to, welcome nga pala dito sa channel ko. Sa mga hindi pa nakasubscribe, click the subscribe button and notification bell para parati kayo na-notify sa mga uploads na upload ko dito sa channel. So Rizoma, ito yung in-order ko, plate holder, pero yung foldable. So bali magnetic siya, isang magnet dito and isa dito. So para pag finold mo siya, ayan, namamagnet siya. Then pag ipapakita nyo na yung ano nyo, yung plate number, ayan. Pag magnanakaw kayo, ayan, tago nyo yung plate number nyo. Pag may gagawin kayo masama, pag okay na, ayan, pakita na yung plate number. So ito yung ilaw niya para sa plate number and may tornilyo. Okay, install na natin.
So ayan mga katrip, na-install ko na yung foldable plate holder natin. Madali lang naman siyang install, madali lang naman siyang install, plug and play lang. So pros and cons muna tayo. Yung pros niya para sa akin, magandang nakikita, and ayun nga, so nafo-fold siya. Pag kasi naka big tire ka, magandang nakikita yung sniper, no? Kitang kita yung tire niya. So sexy back ika nga. So yan. And ang cons niya naman kapag umuulan, kapag basa yung daan, magiging tapalodo yung likuran mo. So yun lang yung nakikita ko sa ngayon na cons niya. Pero all over naman maganda yung item. And yung price nito, ipa-flash ko nga pala sa screen. So ayan, dyan ako nag-order sa Shopee. Then ayun, medyo natagalan ako sa pag-install dahil nung nag-wiring na ako, nasa pinakaloob kasi yung connector niya para sa ilaw nung plate number. So doon ako medyo natagalan. Pero ayun, okay naman, hindi naman nagka-problema. Ayan, testingin pa natin ulit yung ilaw niya. Open. Ayan, ilaw siya. So yun mga katay, magandito na lang yung video ko. Sana may natutunan kayo, and kung di pa kayo nakasubscribe, subscribe na lang sa channel ko. Paki-like nyo na rin yung Facebook page ko. So hanggang dito na lang. See you next vlog.